Sa bawat bukirin may bagong pag-asa, binhi ng galing, hatid ng teknolohiya, mga kwento ng tagumpay ating kaugnay, para sa magsasaka't kabataan may bagong buhay. Ating kaugnay, ikaw ang gabay, sa agrikultura tayo'y magtagumpay. Ating kaugnay, ika'y kasama, para sa masaganang Bicolandia. Masaganang umaga sa ating lahat and welcome sa isa na namang episode ng ating Kaugnay Podcast Season 4, Your Peace in Agriculture, provider of extension and advisory services in agriculture. Ito ang inyong lingkod, John Kenneth M. Hilario, Agriculturist 1 ng ATI Bicol. Napapanood tayo sa Facebook page ng ATI Bicol at ATI Bicolandia, sa ATI Bicol channel sa YouTube at ating Kaugnay Podcast sa Spotify. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tinuturing na staple food o pangunahing pagkain sa ating bansa. Ito po yung bigas. Hindi lang basta bigas, kundi sa mga masustansyang bigas na tumutugon sa malnutrisyon sa ating bansa. Makakasama natin ngayon ang Communication and Stakeholder Engagement Officer ng Philippine Rice Research Institute or PhilRice dito po sa Bicol Region, si Miss Azriel May M. Jimenez, para ibahagi ang tungkol sa Healthier Rice Program. So, layunin ng programa na ito na may promote ang mga masustansyang uri ng bigas. So, kaya naman, let us all welcome Miss Azriel May Jimenez ng PhilRice Bicol. So, ma'am, good afternoon po. Hello po, magandang hapon po at magandang araw po sa ating lahat. Okay, so dito po sa kasi natin ma'am sa ating kumbaga sa agriculture sector, since tayo po ay nasa larangan po ng agrikultura, may mga kanya-kanya tayo kasi mga programs na kumbaga parang nilulunsad. Syempre, ang para ma-address yung natin, yung kumbaga ma-increase yung productivity ng food and of course ma-increase din yung food security ng bansa. So sa ngayon po may nababalita kasi kami sa PhilRice na meron daw po kayong Healthier Rice Program. So pwede niyo pong maibahagi sa amin kung ano po yung Healthier Rice Program? Ayan po. So, ang Healthier Rice Program po, actually, isa po ito sa mga bagong program ng DA PhilRice. So, nag-start po si Healthier Rice Program last 2025. So, ito pong programa pong ito, specifically po, ang aim po or ang objective po ng programang ito ay magkaroon po ng accessible and of course, mai-promote po natin yung mga nutrient-rich rice varieties or yung mga rice varieties na may dagdag health benefit and layunin din po nito na ma-promote po ang consumption, ang promotion, commercialization nito sa mga lugar, lalong-lalo na po sa mga vulnerable population groups. Yun. So, base kasi since ito ay kumbaga Healthier Rice Program, syempre, marami kasing rice varieties na nag-exist ngayon, especially during mga nagtuturo kasi kami din ng DFP. So, minsan na-encounter namin ang daming rice varieties. So, dito po sa Healthier Rice Program, ma'am, ano-ano po yung mga pangunahing uri ng bigas na po sa ilalim po ng programang ito? Apo. Bale po meron po tayong iba't ibang uri ng inbred varieties and of course ito po yung iba po bago, yung iba po ay existing na. So unahin ko Okay. po syempre po pinakakilala natin which is the brown rice. Oo, brown And rice. ito naman pong brown rice ay hindi na po siya bago sa atin. Ano po? So ang Oo. brown rice po kasi ay any type of rice variety ay pwede pong gawing brown rice. Yes. Dahil po nasa paraan po ito ng pag-mill or Oo. pagmulino po. Ano po? Pagmulino, oo, tama. Ayan. So, under this po sa brown rice, considered healthy po siya dahil po since yung milling process niya po na hindi po tatanggalin yung ipa, Oo, tama. ititira lang po yung last layer ng bran or yung dara. Yes, oo. Dun po yung siksik na health benefits which is the fiber, vitamins and minerals and of course yung antioxidant properties niya. Kaya po mainam po ang brown rice sa mga health conscious or yung mga gusto pong magbawas ng rice intake. Mm. And of course, ideal din po siya sa mga pag-iwas
ng cancer, ng heart disease, and of course, the diabetes. So, same po with our traditional varieties na red and black and purple rice. So, ito po yung mga traditional natin Traditional na mga varieties, varieties. oo. Ano po, so matagal na po itong nag-exist. Meron po nito sa mga local markets natin, Yes. sa ating mga local na farmers na pwede po nating ma-access or mabili. So, ito din po, mayaman din po siya sa antioxidants dahil po sa anthocyanin properties niya. So, ito po yung mga nakakatulong na maiwasan po yung ating pag-prevent ng heart diseases Mm-mm. and of course yung atin pong very prevalent na po ng mga cancer and diabetes. Yes. So, aside from that, meron din po tayong high zinc rice. Oo. So, ito pong high zinc rice ay inbred variety po ito na made from traditional na pagbibreed. And meron po tayo ngayong existing na dalawang variety which is the NSIC RC 460. 460. Yes, and the 648. Yun. Yon. Oo. So, high zinc rice po ang tawag sa kanya dahil po mas mataas po ang zinc content niya kumpara po sa ordinary white rice na kinukonsume natin. So, Oo. umaabot po ng 20 milligrams per kilo yung kaya pong ibigay na zinc content nito. And syempre po, yung zinc po ay very vital po siya or very important po siya sa brain development, sa paglaki po, sa tamang paglaki ng ating mga kabataan, Okay. and of course, sa maternal health po. So, nakakatulong po ito na maiwasan po natin yung malnutrition dahil po sa mga micronutrient deficiencies na patuloy pong lumalaganap Diba, ngayon. kumbaga isa sa talagang problema talaga natin when it comes sa sa nutrition. Yes po. Okay. Ayan po. So, aside from that, meron po tayong low glycemic index rice. So, yun po ang tinatawag po natin na low GI rice. So, ito Oo. naman po, inbred variety din po siya. Yung mga variety po nito ay yung RC10, RC86, and RC182. Ayan. So, Yun. ito pong mga variety po nito, low GI po siya dahil po yung kaya po niyang maiwasan or matulungan yung ating katawan na ma-intake yung mga sugar na mga kinakain Kinakain natin. natin, Parang oo. ay nakakatulong po siya na maiwasan na magkaroon po tayo ng mga blood sugar spikes. Yun, oo. Yun, ayan po. So, dahil po, tinutulungan nito yung mabagal pong pagproseso ng sugar sa ating katawan. Yes. So, mainam po ito, lalong-lalo na sa mga pre-diabetics, sa mga diabetics din po, Oo. para po maiwasan nila yung type 2 diabetes. Ayan, so, mainam po ito sa mga population, lalong-lalo na po sa adults. Ano po? Oo. Dahil we love rice. Kasi tayo mga malalakas kasi tayo kumain sa kanin, Ayan. di ba? Mahilig po tayo sa mga Mahilig only din rice. niya, mahilig sa Ayan. only rice. Ayan. So, at least po, meron na po tayong rice variety na pwede na po tayong matulungan para maiwasan po yung mga ganitong type of non-communicable diseases. So, Yes, kasi yung mga kumbaga yung mga nabanggit po ninyong mga karamdaman ay talagang pasok na pasok sa sa top 10 top 10 na mga sakit na kumbaga high cost yung or high risk yung yes niya. po. High risk siya sa atin. Okay po. So, doon po sa mga doon po sa programa ninyo na Healthier Rice program. Pwede niyo po ba sa amin ma-share po kung saang mga probinsya po na kumbaga ipinamamahagi ng of course ng government, ng gobyerno natin ang mga ito or kung saan pong mga probinsya yung priority ng programang ito? Yes po. So, bali si Healthier Rice program po, base po sa National Priority Provinces Action for Nutrition or yung PPAN. Ang deployment po ni Healthier Rice ay sa province of Sorsogon. Meron na sa Bicol. Yes Oo, po, meron na din po sa Bicol. Sa Sorsogon po is the high zinc rice. The high zinc rice. Given po na ang Sorsogon po ay isa sa mga may mataas ang kaso ng malnutrition. So, dun po nakaposition si high zinc rice. Oo. Samantalang ang brown and pigmented rice and the low GI ay dito naman po sa Kamsur. Ayan. So, specifically po, nag-start po tayo mainly ng implementation ay ngayong dry season Ngayong dry season 2026 na. po. Oo. So, yun po yung mga priority provinces po na tinutugunan ni Healthier Rice program sa ngayon. Sa ngayon. Pero aside po sa Bicol, ma'am, may mga other provinces pa po kayong kumbaga
nag-start na or nag-ano na mamahagi na nitong itong mga rice varieties na 'to? Yes po, sir. Bale po nationwide, Oo. nagpapalaganap na po tayo or nagki-cater na po si Healthier Rice Program sa 7 branch stations po ng DA Philrice. So, Okey. starting po sa ating Central Experiment Station sa Nueva Oo, Nueva Ecija, Ecija, oo, opo. And then sa Los Baños po, 'yan. meron din po tayo sa, Maguindanao, sa Maguindanao, Batac, sa sa Isabela. Isabela, So, Luzon to Luzon to Visayas na po Visayas, oo. nag-start si Healthier Ah. Rice Program. Okay, and siyempre since na ito pong program natin ay kumbaga continuous, siyempre mas lalawak pa yung yung coverage niya, ano po? Yes po. Okay. So ano naman po, ito pong Healthy Rice Program, ano po yung benefits nito sa sa local sa mga local farmers natin and of course sa ating economy, ano po? Ano po yung niya kumbaga, effect or Opo. benefits niya? Mai-share ko lang sir na, sa pag-start po natin ng Healthier Rice Program and dun po sa nagtanim Mm. this season, natutuwa po kami na, nasiyahan po sina farmer or nagustuhan po nila yung outcome ng pagtanim nila specifically ng high zinc rice. Ayos, Dahil po na-meet po nito yung average yield or medyo sumobra pa nga po. medyo sumobra. Opo. So with that po, nagalak po sila and Opo, with this po meron po tayong, iniling po natin sila sa market, yun. para po, hindi po malugi si farmer. So yun po Oo. yung, ina-assure po namin sa program na since accessibility po ang gusto nating ma-aim sa objective na ito is, kino-connect na po namin automatic si farmer. Bago pa po siya magtanim, Mhm. kino-connect na po namin siya kung saan namin siya, puwedeng ma-market or kung sino po yung bibili. Yun yung isa sa kasi natin kumbaga, market linkage. Siyempre before production dapat, dine-determine or inaalam muna natin siyempre kung kanino muna ibebenta yung yung product kasi baka yun nga nakapag-produce tayo tapos wala namang market, Yes sayang po. naman, Yes, lugi yung sir. Yun po natin, yung, lugi yung farmer actually natin opo, yun din po yung, ina-assure namin ngayon sa Yes. program na hindi lang po basta-basta nagpapatanim dahil Oo, po, masasayang po talaga masasayang ito. dami na kasing kumbaga may mga news na din kasi talaga na nag-e-excess yung yung supply. So Yes, sir. walang walang outlet kung saan na ibebenta yung yung Totoo, sir. product 'no. Kaya po sir, nagpapasalamat po kami sa aming mga partners, of course, Yes. lalong-lalo na sa provincial and local government units dahil Oo. sila po ang mainly na tumutulong sa atin ngayon sa mga farmers. Dahil po yung mabibili nila or yung, produce ni farmer ay napupunta po sa kanilang community. Mm. So dun po tayo, nakipag-partner sa mga LGUs na mataas din po ang kaso ng malnutrition and, mga cases ng non-communicable diseases. Yun. So ito po ma'am na mga mga rice varieties na ginagamit sa Healthier Rice Program, ano po, paano po ma-access ito ng ng farmer and saan po sila puwedeng lumapit para at least makakuha din sila nung mga rice varieties na yun and at the same time na din po, makapagtanim and madagdagan na rin yung income nila when it comes to to rice production. Yes, sir. Bale sa ngayon sir, mainly po si DA Philrice ang libreng nagbibigay ng seeds Mm. sa atin pong mga farmers dahil po, nagpapadami pa po talaga ng binhi si, Healthier Rice, Hmm, specifically si High Zinc and Low oo. GI. Para po, soon ay ma-incorporate po natin siya sa RCEF. Yun, Yun oo. po na which is yung free seeds pong pinapamigay natin sa mga Yes. farmers. So sa ngayon po, solely po si Healthier Rice Program po ang puwede nating i-reach Mm. and, sa pagbili naman po, welcome po tayong, i-message ang ating Facebook page sa DA Philrice Bicol, as well as po yung atin pong campaign, the Be Responsible Facebook page, Yun. para po dun po, ninyo i-inquire or yung mga interested pong bumili dahil, ibibigay po namin yung QR code para po makita po ninyo kung saang mga lugar kayo puwede makabili. Hmm, So dun po, makakabili po tayo dun sa mga local farmer cooperatives and associations po ng Healthier Rice. yun. So, talagang, nasa na tayo, nasa era of digitalization. So, Yes, sir. talagang
ano na, puro, kumbaga, mga QR codes na para at least maano mo na, mas madali na ma-access yung ano, yung information kung Yes. saan yung mga, sources nitong ano, mga rice varieties para at Yes, sir. least, makapag-ano na din, makapag-produce na din sila. Okey po, dito po ma'am sa ano, sa programa na ni ano, ni DA Philrice, ano po, Opo. ano-ano po ma'am yung mga na-encounter ninyong challenges ano, ano-ano yung mga na-encounter ninyong challenges during the implementation or habang ano, habang, kina-craft or binubuo pa lang po itong ano, yung concept or yung program? Yes, sir. Bale sir, since po si Healthier Rice Program ay recently lang siyang, formally na-launch last Mm, 2025, we are gathering pa naman po ng ating mga challenges. So, through the field work, yung mga yun. field days po Ang namin mga na field days, kino-conduct, oo, and of course yung ating mga feeding, 'yan. mga taste tests, ayan. So far po, wala pa namang negative connotations ng Oo, lasa or lambot ng mga healthier rice varieties na ito. Siguro po ngayon po, given po na, madami-dami na po tayong nare-reach na mga farmers, madami po yung interesado, yun. pero given nga po na limited pa po yung ating seed supply at Oo, currently pong nagpapadami pa si DA Philrice, may mga kaya po tayo may priority province and yun. priority municipalities muna dahil po, gusto po nating siyempre unang-unang matugunan muna yung, malnutrition or yung health-related part ng healthier rice. So Hmm, sa pagtanim I naman see. po, we are hopeful and, we are making efforts po na maging stable po yung seed supply para Mm, po kahit po outside the province ng Sorsogon and Camarines Sur ay makapagpabahagi na po tayo ng mga, seeds po nito. yun. So, based kasi dun sa ano, kumbaga, based dun sa mga field days na ginawa ninyo siyempre, before ninyo kumbaga ilabas sa public yung mga rice varieties na yun, talagang tina-try niyo muna, Yes, sir. yung experimental nila kung talaga Yes, sir. bang, magpo-prosper or magbo-boom mismo yung ano, yung tanim mismo before i-ano, before i-introduce sa public, okey. Yes, sir. So, um, any message po ma'am regarding po dito sa ano, sa Healthy Rice Program, sa ano, any message na puwede ninyong ma-share sa ating mga farmers, which is, which are the ano, kumbaga parang, isa sa parang primary na ano natin na stakeholders, ano po, AEWs or agricultural extension workers, mga consumers, dito po sa ano, sa Healthy Rice Program. Bale po ang message lang po in behalf of, the AFIL Rice and the Healthier Rice Program is that, suportahan po natin, hindi lang po in the part ng food security but of Oo. course the nutrition and achieving ng Nutrition Secure Philippines and of course Hmm, yung food security natin para po, hindi lang po maging successful si farmer but of course po yung communities po natin na siyempre po kung healthy po ang ating communities, magiging productive po ang ating mga children and of course tayo pong adults. So let's all invest po sa ating health dahil ito po ay ang foundation natin para po maging productive yung ating society. And of course, um, hindi po magiging possible din si Healthier Rice Program kung hindi po dahil sa ating mga partners. Yan, so yes. sobrang thankful po kami sa mga partners na patuloy po or, patuloy pong nagbibigay ng kanilang support para po, ma-sustain natin si Healthier Rice Program. And of Yun, course, si Healthier Rice Program po, bahagi po ng ating kampanya sa program ay ang pagiging, be responsible. So yun yun po kasi talaga, be ay responsible talaga, opo, oo. mas intensive na po natin siyang ginagawa. Hindi na po siya every November lang namin ginagawa. So, Yes, everyday na po namin everyday na siyang siya. kinakampanya dahil po, um, nakaangkla 'di ba po dito yung, brown rice at ibang Ibang kanin kanin ay ay ano, kainin. kainin. And of course, yung dapat bigas ng Pilipinas ang bilhin. Yes, kumbaga papasok yung abakada nung Yes ano, po, nung sa Be Responsible, ano yes po. po. May mga upcoming activities pa po ba kayo, sa Field Rice this, coming ano, month or sa mga susunod pong ano, mga buwan? Puwede niyo pong ma-share para at least kung, tawag nito pa, at least maging aware po yung ano natin, yung mga, tagapakinig and, nagsusubaybay sa ating podcast. Yes po, meron po tayong mga
prepare ng mga activities all throughout na po hanggang December. So, for the recent po, which is the Nutrition Month, so since July po natin siya sineselebrate. Every July siya. Opo, every July. So, magkakaroon po tayo ng mga exhibits, mga seminar on healthier rice, and of course, yung ating mga intensive information dissemination and feeding activities po sa ating mga priority provinces and municipalities dahil po since part po ito ng ating program promotion, yun po yung pag-intensify natin ng consume ng healthier rice varieties. So along with this po, meron po tayong mga online activities and online contests Yes. na pwede po nating salihan. So, i-visit nyo lang po ang aming Facebook page, the Be Responsible Facebook page. So, either weekly po or monthly, meron po tayong mga activities na nandoon. So, yun po. So very engaging kumbaga yung mga yung mga activities talaga ni ng Field Rice dahil syempre yun nga promoting the be responsible, yan. At the same time para at least kumbaga parang mas makahikayat pa na kumbaga through information dissemination mahikayat pa yung talagang importance ng pagiging responsable sa pagkain ng bigas or ng kanin. Yes po, sir. Okay po. So, with that po, maraming salamat po, Miss Asriel May, sa pagpapaunlak sa amin. Pagpapaunlak sa aming imbitasyon para, of course, maibahagi po ninyo yung tungkol po sa Healthier Rice Program. So, naway ang episode na ito ay makapagbigay po ng kaalaman tungkol sa programa para may hatid ng hustong nutrisyon at solusyon sa kalusugan ng bawat Pilipino. So muli, ito po si John Kenneth Hilario para sa ating Kaugnay Podcast. Magandang hapon. Sa bawat bukirin, may bagong pag-asa. Binhi ng galing, hatid ng teknolohiya. Mga kwento ng tagumpay, ating kaugnay. Para sa magsasaka't kabataan, may bagong buhay. Ating kaugnay, ikaw ang gabay. Sa agrikultura, tayo'y magtagumpay. Ating kaugnay, ika'y kasama. Para sa masaganang Bicolandia.